Hi guys! Welcome back to another vlog. For today's video, pumunta naman kami sa Ngongping 360 at sinubukan naman namin yung cable car doon. Hi guys! So, panibagong vlog na naman tayo. We're already on our third day of our Hong Kong Macau trip. And for our itinerary for today, we are going to Ngongping 360 to ride the cable car, pumunta sa Tian Tan Buddha, and then sa City Gate Outlet, and of course, mag-shopping sa Mongkok. So, from our hotel from Kwun Tong area, sumakay lang kami ng bus. Isang bus lang siya papunta sa City Gate Outlet. And then, of course, sa City Gate Outlet, nandun yung cable car going to Tian Tan Buddha. Ayan, syempre hindi namin pinalagpas yung chance na sumakay kami sa double-decker and nandun na naman kami sa pinakaunahan. Actually, from our hotel, parang around 1 hour and a half din siya papunta dun sa City Gate Outlet. So, itong City Gate Outlet, actually, malapit din ito sa airport. So, ganun siya kalayo from the airport. Actually, nung ginagawa namin yung itinerary, originally, itong Ngongping 360 na to was supposed to be on the day kung kailan kami lilipat sa Disney Hotel. Kasi nga, malapit na yung Disney at saka itong Ngongping 360, pati yung City Gate Outlet. Pero may na-free up kasi kami na one day dun sa trip namin kasi inalis na namin yung Hong Kong Ocean Park kasi sabi nga dun sa mga reviews, hindi na nga siya as lively as katulad nung before. So, kaya medyo tinanggal na namin siya. Kaya nagkaroon kami ng free day. Kaya dito na lang namin tinapat yung Ngongping 360. Which is in fact, naging blessing in disguise din siya. Kasi nung day na lumipat kami sa Disney, medyo natagalan kami. Actually, pagdating namin doon, check-in na talaga. So, inabot kami ng check-in time which is around 2 or 3 p.m. Tapos, pumunta pa kami ulit ng City Gate just to eat our lunch. So, medyo wala rin kaming time talaga. So, siguro kung doon namin tinapat itong cable car ride, baka nasaraduhan kami ng cable car kasi hanggang, I think, 5 o'clock lang yung cable car sa Ngongping 360. So, like what I've said earlier on this video, after nito, nagpunta kami ng City Gate and then after ng City Gate, siguro around 5 o'clock na rin yun eh. Pumunta na kami ng Mongkok, Sneaker Street, at saka ng Temple Street. Pero hindi na kami nag-vlog doon. So, ito lang talaga yung vlog namin for day 3. For the tickets, bumili kami ng tickets sa mismong website ng Ngongping 360. Actually guys, mas recommended ko na sa mismong website kayo bumili ng tickets. Kasi may mga nababasa na ako before dun sa group ng Hong Kong updates na mahaba yung pila dun sa Klook. So, that's why iniwasan din namin talagang bumili sa Klook and dumiretso kami sa mismong website ng Ngongping 360. Which is actually totoo nga kasi pagdating namin doon, pila talaga dun sa may yung magre-redeem ng voucher ng Klook versus dun sa bumili directly sa website, talagang walang pila. And ang kinuha nga pala namin is yung one-way Crystal Plus and then one-way Standard Pass. Ellie! Libre? Hello, there's a disclaimer. Are you sure more than 4 people are allowed in one car? Yeah, why? You will be... Are you sure more than 4 people are allowed in one car? Yeah. You will be too... Lift off.
It's lift up, baby. You're the pussy. Really? Sit down here. Sit down here. It is so cold. Hold your breath para the weight mo na natin. Don't look down. Look down ka pa kasi. Look po. Kaya nga. There's a tiger. Here's an ant. Look for the ant. Hindi mo dito. Hindi pala. Tatawid. You want to walk this? Ah, sige. No. You can walk. Oh, you walk going there and going back. There. Ayun nga may tao. Oh, see, oh. Oh, see? How can you conquer? There, look. The Buddha. Hindi narinig sa video right? Hindi pa you're brave, you're police. Police doesn't go this high. How will you ride in the Sino mo car? already na nakaupo? Opo si Sen. There's the Buddha. Ang layo. Ako punta mo. Get ready to alight. Lift off. What's that sound? It's lift off, baby. Sit down here. So, pagbaba nyo ng cable car, ayan, merong gift shop or souvenir shop kayong madadaanan. Ayan, so marami kayong mabibili na parang maliliit na trinkets ng cable car. Kaso, medyo namamahalan talaga ako, kaya hindi pa rin talaga kami bumili. So, after nyo nga pala lumabas dun sa may souvenir shop, ayan, kung makikita nyo yung Buddha, ganun pa kalayo yung lalakarin nyo. So, maglalakad pa kayo ng malayo talaga from the cable car going dun sa steps papunta sa Tiantan Buddha. So, meron parang maliit na village, may mga stores, tindahan, souvenir shops, may mga kainan din. So, hindi ko actually alam na may kainan dito. Kaya talagang in-schedule namin yung lunch namin sa City Gate kasi kala ko sa City Gate Mall lang yung merong mga kainan. So, meron ding mga kainan dito sa area na to. Đây bà. Đây bà. Đó là Kailan pala yun? Mga sandila. It's Subway.
lapit na. Oo nga, lapit na. Init eh, sarap niya. Malamig. Can we go to Ocean 360? The look is when it's green over there. Wow. Halos 4,000. Ay. Happy and the people are again. Your iPad At this point, akala ko nauna sa amin yung mga kasama namin, yung pala kami yung nauna. Kasi nag-stop pala sila sa 7-Eleven to buy some drinks. So, hindi namin alam. Nagmamadali pa naman kami dito maglakad kasi kala nga namin naiiwan na kami. Parang ang social ng ang lyric din sa house. Let's try. Yeah, ganito lang. Really soft. Ay. Sige pa, ito na. Oh. Wait, I saw something on his eyes. Dito naman, hindi na ako sumama kay hubby na umakyat dun sa Buddha kasi talagang alam ko na hindi ko kayang akyatin yung stairs. Medyo mataas siya. Kaya dito talaga nagpaiwan na kami ng anak ko sa baba. Kasama ko yung mother-in-law namin. Tapos bali ang kasama lang ni hubby na umakyat is yung sister-in-law ko. Kung tatanungin naman ako kung bakit kailangan or kung bakit nagiging tourist spots yung mga places kung saan merong mga malalaking Buddhas, ganyan. Well, first, kasi aside sa maganda siyang tingnan, maganda talaga yung mga statues nila. Tas ganyan siya kalalaki. So, bakit kailangan mo akyatin yung ganyang steps? Diba ganyan karaming steps? Just to see them. Well, diba like traveling, talagang pupunta ka, mag-airplane ka, pupunta ka sa isang lugar just to appreciate the place. So, it's the same thing with this kind of religions. Since iba yung religion mo, it's a way of appreciating a new religion and it's also a way to appreciate a new culture, kumbaga. So guys, to simply put it, talagang kasama siya. It's part of traveling, it's part of your journey, it's part of the destination. And it's really up to you kung gusto mo naman talaga siyang puntahan or hindi. So syempre nasa iyo pa rin yan. Since si Happy nga lang yung umakyat and hindi ko rin naman na-experience yung taas niya, hindi ko siya totally pinuntahan. Ang kwento sa akin ni Hubby is meron daw parang Malamines View Park na observation deck dun sa taas. So parang yun yung na-feel niya or yun yung parang nakita niya
dun sa taas. So, yun yung naikwento niya sa akin. Itong Tiantan Buddha, actually, hindi namin ito napuntahan noong 2017. So, I really don't know what to expect dito sa lugar na to. Hindi ko alam na merong malayong lakaran, going dun sa steps papunta dun sa Buddha. Tapos hindi ko rin alam kung ano makikita mo dun sa Buddha. Alam ko lang part of one of the tourist spots siya in Hong Kong, which is also hindi rin namin napuntahan dati kasi malayo nga siya talaga. So, siguro yung iba sasabihin sa akin, sayang, nandyan ka na, hindi mo pinuntahan, hindi mo inakyat. Well, okay lang kasi for me, nakita ko naman siya from down below and alam ko sa sarili ko na I'm not physically active. So, hindi ko rin talaga siya kayang akitin. And siguro, alam na rin ni Habi yan na talagang kahit sa baba lang ako, masaya na ako. Correct me if I'm wrong, but as far as I know, this is actually the second largest sitting Buddha in the world kasi yung first nasa Thailand. Ayan, so after nito guys, dumiretso na kami ulit, bumalik na kami sa City Gate to eat our lunch. City Gate is an outlet mall, so yun yung mga, dun kayo makakabili ng mga murang branded items. And then pumunta rin kami sa Mongkok Sneaker Street kung saan may mga murang rubber shoes din. So I guess that's it for this video guys. Thank you again for watching and see you again on the next vlog.